Hi guys, magandang umaga. Ayan, iniwan na ako ng aking tasa. Ayan, di ba? Wala talagang permanente ano, lahat ng iiwan, lahat iiwanan. Magpugot si Inday. Ayan. Dahil sa kakapadali ko mga ka-Inday, magpugot na itama siya sa plato lang naman siya na itama. Tapos ayan, bumigay na siya. Na, isang taon din niya ako dinamayan tuwing umaga, mga ka-Inday. Isang taon mahigit na magkasama. Pero sabi nga nila pag ano, may nawala, may darating ano, ito naman yung kapalit niya. Diba? Ayan mga ka-Inday, kita niyo ba yan kung gaano kalaki? Ayan. Ano yan? Zodiac sign ko. Ayan. Zodiac sign ko yun kasi cancer ako, cancer. Ayan mo siya. Babae. Ayan mga ka-Inday. Kasi laki ng drop ang kapalit niya. Sabi nga nila pag ano, yung nawala. Mas maganda yung kapalit. Ayan, mga ka-Inday. Magkape tayo. Cheers! O, di ba? Ang laki-laki. Yan na yung tasa ngayon ng Inday nyo. Yan na yung makikita nyo sa aking reels sa tuwing magkakape ako. So, yan lang po. Maraming salamat.